Dapat ba ay pumarada sa kabila? May jeep kasi dito sir kanina Sasakyan ng ano siyempre sa ata ng PLD dito, may ginagawa sila rito. Pero ang problema, yung makikita natin mga ibang sasakyan dito, no, yung mga nakaparadang mga ambulance, may mga driver naman po sa kami, yung mga inaantay lang sila. Hindi naman nila iniiwan yung mga sasakyan dito. Bukod tangi dito sa Toyota Wigo na iniiwan yung sasakyan. Naklam natin kahapon, pero ibang sasakyan naman. Same location na kaba ng Juan Luna at corner ng Moriones. Dito na naman iniwan, nakita nyo naman, hinarakan na naman yung bangketa rito. Wala nang madadaanan. Ang dadaan ng tao dito naman. Ayan o. Ngayon tayo sa Laabi nyo pa rin, dito malapit sa may Jose Reyes. Isang Toyota Wigo ang nakaparada rito sa kalsada. Ito, wala pong driver, wala rin pong tao. Kine-check na rin po para sigurado. Ito, naka-clamp na po. Clamp number 232. Ito po yung pagkakaparada. So, yung makikita natin mga ibang sasakyan dito, no, yung mga nakaparadang mga ambulance. May mga driver naman po sa kami, yung mga inaantay lang sila. Hindi naman nila iniiwan yung mga sasakyan dito. Bukod tangi dito sa Toyota Wigo na iniiwan yung sasakyan. Wala po driver. Ayan, ginagawa na lang po yung box. Okay, nandito ngayon tayo sa Karikada Corner Yakal. Isang Nissan X-Trail ang nakaparada rito sa kalsada. Iniiwan na lang po dito. Eh, wala pong driver. Wala rin pong tao sa loob. Ito, clamp number 201. Ito yung pagkakaparado sa harap. Ayan, at chine-check na rin po para sigurado na walang tao sa loob. Para kung halimbawa may mag-complain, may tao sa loob, meron po tayo ebidensya bukod sa video. Ayan, sinasalta na po yung notice. Okay, tuloy na po tayo. Dito ngayon tayo sa Juan Luna, corner Padre Herrera. Isang Toyota Avanza ang nakaparada rito. Sir, sa PNDT po? Sa kanila, sir. Ito nga tayo yung driver. Sa kanila, sir. Nagsabi na tayo sa parking. Ramp number 245. Oh, ito po yung pagkakaparada nito, no? Sa kalsada po. Sa Toyota Avanza. Tingnan natin kasi meron daw silang pagpaalam daw sila sa parking attendant. Dapat ba ay pumarada sa kabila? May jeep kasi dito sir kanina. Sasakyan ng ano service ata ng PLD dito, may ginagawa sila rito. Pero ang problema Sakit lang ba yun? Magkano yun? Saan makakain si Mangkot?
driver. Okay, tuloy na tayo mga kabayan. Ito kasi yung pinaradahan nila, no? Hindi pa pinasok doon kanina nung nawala yung nakaparada. Yung naklab natin kahapon, pero ibang sasakyan naman. Same location, ha? Kaba ng Walnuna at corner ng Moriones. Dito na naman iniwan, nakita nyo naman, hinarakan na naman yung bangketa rito. Wala nang madadaanan. Ang dadaanan ng tao dito na sa kalsada. Eh, wala pong tao sa loob, wala rin driver. Pinipicture na rin para sigurado. Ito, clamp number 246. Dito lang po yung may-ari nito, no, yung sasakyan. Kaso ang problema, naharangan na po yung bangketa rito. Kantong-kanto pa naman ito ng Walnuna sa Moriones Street. Ito natin yung pagkakaparada, makikita nyo naman. Pahal lang yung kanyang pagkakaparada rito. Sana ganun na lang ginawa niya yung sugagay sa mga kotse. Dito ngayon tayo sa Walnuna corner, habago isang Mitsubishi Mirage ang nakaparada rito sa bangketa. Ito, iniwan na lang po yung pagkakaparada nito. Ito, pinipicture na rin po para sigurado. Check po natin yung clamp number. 1240. Clamp number 205. Dito po sa may tapat ng Hortaleza, pagkakaparada ng isang Mirage. Kabila po, both side ng Walnuna, bawal po pumarada. Mabuhay lane. Dito ngayon tayo sa Yuseco, malapit dito sa may release ng tren. Isang Suzuki Celerio ang nakaparada rito sa kalsada. Ito, kinaklap na po. Wala pong tao, wala pong driver. Clamp number 201. Ito, gawa na lang po yung notice. Iwasan po natin pumarada sa mga mabuhay lane kagaya nito, no? Kabilaan po, bawal pong pumarada. Clamping zone area po. Ito, puntaan lang po natin isang naklampa rito, no? Isang jeep biyahing Blooming Street, North Harbor, Divisoria. Ito po yung pagkakaparada dito rin sa may kalsada. Check lang po natin yung clamp number. Ito, ito po yung ano, clamp number 243. Ito po yung pagkakaparadal dito sa kalsada. Makikita naman natin, no, halos tapat dito. May signage, oh. Okay, tuloy na po tayo. Ito naman tayo sa Tayumang corner Dagupan, ha. Nakita natin yung isang Toyota Fortuner dito. Nakabangketa yung pagkakaparada, no? Pero ito pa, makikita naman natin dito, mayroong signages na no parking. Ayan, no? Ang linaw-linaw. So dito nakaparada ang isang Toyota Fortuner. Ito, iniwan na lang po yung pagkakaparada rito. Halos yung bangketa, hinarangan na. Ito, kinaklap na. Clamp number 232. Ito po yung pagkakaparada sa ano. Kung makikita nyo, ito na lang ang madadaanan ng tao. Halos inukupan niya na yung bangketa rito. Kaya, ginagawa na lang po yung notice. Iwasan pa rin natin pumarada sa mga bangketa, lalo na dito, no? Eh, daanan ng tao to. Ayan, ha? Naibigay na lang po yung notice. Okay, tuloy na po tayo. Okay, mga kuya, nandito ngayon tayo sa Tayuman, ha? Malapit dito sa Abad Santos, isang Montero Sport ang nakaparada rito. Nandito sa may tulay mismo nakaparada to, no? Ito, wala rin pong driver. Ito, kinaklam na po. Clamp number 236. Nakita nyo naman, tulay yung pinaradahan, no? Bawal na bawal po yan, ha? Magpa-parking tayo sa tulay. Basta na lang iiwan natin yung sasakyan natin dito. Clamping zone area pa rin po, mga kabayan. Ang kahabaan ng Tayuman, iwasan po natin pumarada hanggang maaari. Ito, kagaya ito, iniwan dito, makaklam po talaga siya, nadaanan natin. Okay, ayan na po yung notice. Tuloy na po tayo. O, mga kabayan, nandito ngayon tayo sa Rizal Avenue, corner Yuseco, isang Toyota Innova ang nakaparada rito sa bangketa.
Ito po, kinaklap na po. Wala pong driver. Ito po yung clamp number. Clamp number 245. Iniiwan na lang po yung pagkakaparada rin. Kabilang po ng Rizal Avenue, no? Mabuhay lane. Clamping zone era din po. Ito, sinecheck na rin po ng ating agent para sigurado. Walang tao habang kinakaparada. Herrera! Herrera! Pinawan! Okay, ito ikakabit na lang po yung notice. Okay, tuloy na po tayo. Ito na ngayon tayo sa opisina ng clamping, sa impounding dito sa Central. Dito na po nagtatapos ang ating vlog. Maraming salamat po sa mga subscribers, sa mga viewers, sa mga napadaan po sa ating channel. Maraming salamat po sa mga suporta nyo. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na po tayo mga kabayan. Maraming salamat po. Mabuhay, Manila. God first.